Ayan, isa na namang mapagpalang araw mga kaibigan, Luzon Visayas at Mindanao. At syempre sa ating mga kababayang OFW, Kumusta? Kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan, mga kabisnes, mga kapapi, sa mga paning ng mundo. Ako po muli si Taong Gala Sa araw na ito, isang panibagong reaksyon video ang ating gagawin. Pero bago po tayo magpatuloy, hingin ko lang ang pindutin ninyo yung subscribe button para po naman sa ating kabisnes, kabusiness family, papadins at syempre sa isang taong galas. So ito na nga po mga ibigyan, uh, ang ating pong reaksyon ay patungkol po kay Tune. Habang uh, naglalaka uh, sila ka-business ay nasa misyon, sa Bulacan, ay biglang nakita nila itong taong grasa na naglalakad. Kaagad ni ka-business pinasundan kay Bugi at uh, dito kay Intoy kasi mabilis daw, mabilis maglakad. At nang makita nila ay kinausap ito ni ka-business. Dito nalaman na ang pangalan niya ay Tune at galing daw ito sa Bicol. Noong kinausap ni Kabusiness na kung maaaring silipin ang laman ng kanyang bag, lumantad sa atin yung mga pagkain, mga expira, mga pasuna, ano, mga luman ng pagkain. Uh, tanda na talagang malayo ang pinanggalingan ni Tony. Marahil. Habang naglaklakbay siya, mayroon siyang uh, mayroon nagbibigay at talagang tinatago lang niya sa bag. Pero sa kabila ng lahat na kahirapan na nararamdaman ni Tuni, mapansin natin yung kanyang pagiging palangiti. Isa ito sa napakagandang indikator na may nakikitaan natin na may mabuting kaluuban si Tuni. Kasi po, sa kabila ng lahat na gano'n ng kanyang sitwasyon, hindi siya yung tipong nag-aalboruto eh. Yung irritable ba? Nandun pa rin yung kanyang pagiging malumanay, mahina, ang kanyang boses at palangiti. Nung pong uh, inalok siya ni ka-business na sumama na sa kanila dahil disidido na si ka-business na tulungan sila, dinala ito ni ka-business doon sa isang kainan. So, doon sa kainan, mga idol, simple lang naman kasi binigyan ni ka-business ng pagkain. Pero ang hindi ordinaryo kay ka-business ay yung pagkatanggap ni Tony sa pagkain at sinabi niyang, kayo po. Ibig sabihin, nagtatanong si Tony kung kayo po kakain din po or kumain din po kayo isang isang pamamaraan ng pag-aalok. Dito mas sigit na humanga si ka business dahil kung inyupong pong titingnan at papansinin ang sitwasyon po ni Tony sa kasalukuyan, hindi mo maiisip yan na iisipin pa niya ang kanyang kapwa. Di ho ba? Dahil sa sa kanyang sitwasyon, pwedeng pagkabigay ay kain agad siya kain si Tony dahil nagugutom nga siya. Di po ba? So, ang mangyayari ay kain siya ng kain. Pero hindi. Nung inalok siya ni ka-business, ibinigay ang pagkain, nakuha po pa niyang tanungin na kayo po. Ito mga kaibigan ay isa sa pinakamagandang indikasyon na si Tony ay may mabuting kalooban. Albo advance ano, advance yung ating sinasabi. Pero nakikita at nararamdaman natin yan. Kasi ang tao na mula sa ganayang sitwasyon, kung medyo ano to, irritable ito eh. Mabilis. Pero hindi na ipagkakaila na mayroon uh, pinagdadaan ng depresyon si Tony kung kaya sabi nga ni Kabisnes pag naisaayos ito ipapatingin niya doon sa doktor ni Kaila para malaman kung ano dito mga idol nakita natin sa ngayon nga po ay mayroon ng part 2 part and part 3 panoorin po natin yan ano iisa lang po ang aking nais ipunto rito Una, siguradong may panibago tayong aabangan. Siguradong may panibago na, na, na naman tayong kagigiliwan. Ano nga ba ang kwento? Bakit nagkaganon si Tuni? Bakit napakalayo ng kanyang nilakan mula sa Bicol papuntang Bulacan? Sino si Tuni? Isa yan sa mga katanungan. Anong mayroon siya? Itong mga katanungan, mga idol, ay masasagot ito kung patuloy natin susubaybayan ang kanyang kwento. Una, disidido si kabisnes na baguhin. Ilagay si Tune sa isang maayos na pamumuhay. Kaya nga ho, ipapadoktor niya, babaguhin, at titingnan niya kung ano ang kanyang maitutulong pa. Dahil dito, sumagi sa isip ko, mga idol, ang panahon na nakita ni kabisnes si Bung. Pareha sila ng taong taong grasa. Ang pagkakaiba lang nila, kung si Tuni ay malumanay, kung si Tuni ay uh, medyo palangiti, si Bong naman ay direkta kong sumagot. Makita mo yung mga sagot ni Bong na talagang direkta. Talagang matalino yung kanyang pananalita. Sa ganitong pagkakataon, isa ho ang aking katanungan. Dininig ba ng Diyos na bigyan ulit ng panibagong pagkakataon si kabisnes na tulungan ang isang tuni na kahawig ang sitwasyon sa kaybong? Ito nga ba ay panibagong bong na naman sa buhay ng kabisnes? Ito yung mga aabangan natin mga idol. Dahil una, taong grasa si tuni. Nandyan yung talagang siguradong, o nandyan yung nakita natin yung, kumbaga, desire ni Kabisnes. Natulungan si mo. Si, si Tony. Natulungan si Tony. Nandyan yung desire niya. Natulungan si Tony. So, along the way, habang uh, tatakbo ang kwento ni Tony, dito natin malalaman kung taga saan siya, ano nga ba talaga ang kanyang, uh, ano ang nangyari sa kanya, bakit siya naging taong grasa? Ano po? Pero isa lang ang nakikita ko. May etsora si Tony. Nakita po ninyo? Medyo guwapo, ano? Medyo guwapo si, si Tony, ano? Uh, may etsora po siya, mga idol. Mayroon po siya ang etsora. Imagine ninyo kung, kung ano ang mangyayari kapag na over ito ni Kabisnes. Marahil, magulat tayo kasi doon pa lang ha, although nakagra, nakataong naka grasa siya, hindi natin maisasan tabi na medyo may itsura talaga siya. No? At uh, napakaganda ng kanyang smile. So how much more kung i-makeover na ito ni, ni Kabisnes, mapanggupitan, napaliguan na, tapos bago na ang damit, siguro magtaka na tayo dito. No? Siguro talagang magugula tayo sa magiging panibagong itsura ni Tony. Kaya nga ho, lagi kong sinasabi, ito po ay isa sa panibagong pakakaabangan natin dito sa kabisnes. Isa na lang po ano, magtagal din. Magtagal naman si Tony kasi nasa tamang gabay siya, nasa tamang tahanan siya, nasa tamang tao si Tony. Tunay nga, no, mga idol, na talagang patuloy na patuloy na bibigyan si kabisnes ng mga tamang tao na kailangan tulungan. Marami po ang mga komento sa comment section, no? Ang iba, sabi nga nila, ay kinikilabutan. Yes, ako man mga idol, habang pinanunood ko yung video, ay talagang kinikilabutan ako. Ang daming naglalaro sa aking isipan. At ang isa lang dito ay ang pagbabalik tanaw nung panahon na nakita ni Kabisnes, si Bung. The same scenario din po, taong grasa din po noon si Bung. Ang pagkakaiba lang nila dito kasi si Tuni ay palangiti. Si Tuni ay malumanay kung sumagot. At nandyan yung kanyang pagiging, uh, kons, uh, ano din, uh, sa, sa sa kanyang kapwa, yung mayroon si Tuning pagtingin sa kanyang kapwa, the way na inalok niya si kabisnes, doon sa pagbibigay ni kabisnes ng pagkain, at tinanong niya na kayo po, ay isang pagpapatunay na kahit ganoon ang kanyang katayuan, mayroon siyang pananaw at konsiderasyon sa kanyang kapwa. Ito po ay isang napakagandang karakter na natin. So mga idol, paano to? Aabangan po natin ang kwento na ito. Lagi natin naabangan. Ano nga ba yung magiging? Pero panoorin nyo po mga idol, supportahan po natin si Kabisnes. Ngayon po ay may part 2 at part 3 na po itong kwento ni Tuni. Ano po? So po natin. Idalangin natin mga idol na sana ay uh, isa na namang taong grasa ang mabigyan ng pagkakataon ni ka-bisnes na mapabago ang buhay. Sana hindi rin magbago si Tunay as in hindi siya lumaya, hindi siya umalis. No, so sana hindi siya maging pasaway. Uh, para kay Kabisnes, sana ipagkaloob ni Tunay ang kanyang uh, pagtitiwala kay Kabisnes na baguhin siya. Dahil dito, habang patuloy natin susundan ang kanyang kwento, unti-unti nating mabubuo kung ano pagkatao si Tunay, kung ano at bakit nangyari sa kanya ang ganito. Ako po muli si Taong Gala, mga idol, kayo, ano po ang iyong masasabi sa video ito? Please, comment down below, kaparte kayo ng ating video at syempre, please do connect Taong Gala, ka-Business Official, ka-Business Family and Papa dance. Isama na rin po natin ng ating mga kapatid ng mga reactors na sila, Anime Reality Vlog, uh, Analisa Reality Vlog, kasama po si Al Armenda Mix Vlog, Katangay, Uh, Kalingap Torak and uh, po si Mama Plus Channel. So mga kaibigan, papano hanggang dito lang po muna. Paalam, pansamantala. So mga ka-business, ha, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Ayan, taong gala po. Yan po ay uh, ng ka official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.